Wala po. Hey guys! It's me, Casey, and Shermaine. and Gavin. And welcome to our siya po si Gavin. And welcome to our channel. So for today's video, ang gawin namin ay eating yellow food challenge. So guys, ito po. Papakita po ni Dave. Candy po to, candy. Ito po yung chichirya. Opo, ito po guys. Yellow po to guys. So guys, kakain na po tayo. Let's go! Kakain na tayo guys. Frankie! And lollipop. Next. Next. Oh, next na ulit. Next naman ay Sintonado. ito. Next, ito. Ito. Okay ka guys. Ito pa, guys. Cheers Hello, kami guys. po. Cheers! Cheers! Cheers. Next! Ito naman. Ramen. Ito ba yung ano namin? Lollipop na pangit. Hey, Yung guys. tubig! Tubig. Okay lang po kami ng tubig na tapos wait lang po. So guys, nakakuha na po kami ng tubig. Ito po. Mag-inom po ako. Yan po. Sorry po guys, hindi po yellow yung tubig namin. Hindi po kasi kami nakabili ng juice. Opo. And next, Yan po. Yogurt. ito po yung bubble gum. Masala kaya bunda kanya. Ay. Yan. Okay. Ano kinakain mo? Yan to? Ganito. Yung bubble gum. Ito po yung bola namin. Bubble gum. Yellow. Ano to po yung Big. Sweet. managong pera. Uy, nakasasabi ko. Hey guys! So guys, meron lang po sinabi si Shermaine Tama. Yan yung Sherwin. Shermaine, bukas na naman yung Bukas na naman po yung challenge namin na color pink. ito po ay kulay yellow. Ayan po siya. Ayan, Kasi yellow. po yung yellow. Ow. Ito po naman yung bubble gum. Bakla. Wala nang Si lasa. Gavin po ay birthday na po. Sa May 16. Ganyan na lang po. Birthday na. Ang pang ganyan voice ko na ako. Opo. Spaghetti flavor po siya. Pero kulay yellow siya. Opo. Spaghetti na. Nakagan po. Ito po yung bilog-bilog na ganun po na cake. Yung Opo. nagkataas po. Captain America. Funny jokers. David. And ako naman. Ay, real ang dati natin sis. Itong vlog ka. Ha? And ako naman si... Ali! Ano ko naman si Captain America. Ay, hindi. Ako si... Sabi na ka namin kuya din. Oy, pare ada. Ito kanta. Ay, daw si pare.
Pumunta na ako. Oy, Conchal! Ako si Conchal. Ako si Conchal. Sabi sabihan mo, iba pa doon. So guys, umalis lang po si Gavin. Ito po yung bola niya. Ayan po. No! Sinabi ko na. Galing niyo. Bakit na may putot yung lollipop? Tagalo. Sino may mutot? Ayoko! Natampaling kayo kaya. Hindi na matampahali. Iging-ging. Kumain po ako ng Mentos, guys. Guys. Eh, neto po yung... Hindi natin si Papa. Stop! Diba? Stop! Stop na ba? Stop, stop. Okay. So guys, umalis po lang si Shirley. I'm coming! Na siya, guys. Neto po si Sharwin. Min. And ito si Casey. And ako si Baluga. Ah. Ako si Baluga. Siya si Casey. Kasi sinabi ng mama ni Kiba. Sakit ko ano titing lollipop. Nam. Show your tip. Ano ito? Bubble gum. Oh guys, kapampangan po kami. Ito po pang pangkangan. Pampangkangan ka. And I have the bougie Kapampangan naman. Ka. Kapungke. Kapangke. Bongbok. Stop na ba? Stop Bobo. na ba? Bobo. Sabihin mo, I love you guys. Hmm? I love you guys. I love you guys. Please like, share, comment, and subscribe. Bye! Joke mo. Dalagang Pilipino. Dalagang Pilipino tayo. 1, 2, 3, 4. Marami sa ako tama nakabag ko na eh. Nag-aaway po itong dalawang chicken. Bye-bye guys. Please like, share,